dito sa Lawak, Pangasinan. Sila ang partner natin para sa ating pasurpresa ngayon. At ang ating susurpresahin ngayon ay walang iba kundi si Sir Florentino Sagon at Ma'am Maricel Mariñas Sagon sa Camantiles, Ordaneta, Pangasinan. At ang pasurpresa sa kanila ay walang iba kundi si Ma'am Lowelyn at Ma'am Rosalie La Peña Ramos, all the way from Georgia, USA. So, samahin nyo kami at ating tunghayan kung ano ang kanilang magiging reaction sa pasurpresa ngayon. So, isa lang sasabihin ko sa inyo, harap mo! Parang may naamoy ako hindi maganda. Si Sir Florentino. Ay, ako. Ngiting aso yun sa'yo, ha? Ngiting bakla yun sa'yo, eh. Si father niyo. Tsaka si ano po, si Ma'am Maricel po, ako. Ako yun. Kayo po. Ma'am Bali, may padala po kasi galing. Pero may papel. Ay, Opo. laro ko na yan. Bali, 1.5 po. Opo. Parang may problema ka. So, ibababa na lang po namin. Bukas na lang ako, ma'am. Ay, cards yun, ma'am. Opo, sa customs charge po kasi yun. Ay, alam ko, binayaran na dun, ma'am. Ay, iba rin po kasi yung bayad ko sa US. Ay, sa US. Iba rin po yun. Customs fee yun kasi ma'am dito sa atin. Wala nang bawas, ma'am. One time. Paano masabi? Hindi ka ma'am, pagbukas pa ako. Ah, sige po. Kasi nakawheelchair yung father ko, ma'am. Nakawheelchair. Happy birthday po. Si father ko hindi makalabas. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan lang, na-wish po muna. Tapos lumipad yung mga kandila nyo. Ayan. Sabay na po kayo ate tsaka tatay. Yay! Ayan. So, bago ko basahin ang mensahe nung nagpa-surprise para sa inyong dalawa, si Nana. Happy birthday. Ayun dalawa. Salamat sa nagbigay na tatay ko. Yun lang po. Sana makapapang buhay tatay. Salamat. Happy birthday, dapat. All the best. Sana wag ang buhay mo yung nagbibigay natin. Happy birthday, dapat dito sa pag-aalaga mo sa alam at sa sakripisyo. Sana po mabalik ako sa pag-aalaga at nagtutupin natin. Happy birthday na rin tatay. Happy birthday po kayo, tita. Happy birthday, tatay. Sana humaba pa ang buhay mo. I love you. I love you. Sana pindutin mo rin po. Salamat tatay. Pangatlong maganda na ako dito kay tatay ngayong araw. Ayan, salamat tatay. Ayan, kahit na ano si tatay, marunong pa rin mag-appreciate ng ng maganda. Ano tatay no? Ha? Ang ganda. Tatay na ko. Kung ganyan pala lahat ng sinusurprise ko, dituwang-tuwa ako. Kahit umuulan bumabagyo.
sa inyo. Ayan. To Manong Tinong and Maricel, wish you all the best. Wow, wala akong maisip sabihin. I know it's been so long, kalimutan ang lahat ang kahapon na nagdaan. Today is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad. I love you guys and miss you all. Again, happy birthday. Happy na birthday pa. Love you guys from Lynn Ramos and family and Sale, aka Fox. Ayan. Ayan. So, ito po ay galing po kay Ma'am Loeline at saka kay Ma'am Rosalie. Ayan. Opo, sila po ang nagpa-surprise po para sa inyo. So, ayan. Tatay, ano yung masasabi mo sa nagpa-surprise sa'yo? Naka-scoop si tatay. 1 point! Ayan. Ate Sally, Ate Maricel, ano masasabi mo sa pa-surprise nila sa inyong dalawa? Ate, maraming salamat sa surprise na binigay nyo. I love you. Ayan. So, Ate Maricel and Sir Florentino, in behalf of Surprise Mo Deliver ko, we wish you all the best at sana, tatay, magpagaling ka ha. Hindi pa ito yung huli natin. Hindi pa ito yung huli nating pagkikita. Gusto ko pag nagkita ulit tayo, magaling ka na at nakatayo ka na dyan ha. Nakakalakad ka na. O, malay mo, mag-take tayong dalawa. Na! Ha? Mag-take tayong dalawa. Naaring nanay. Talaga nga kasuhon nanay. Talaga nga kastati medyo so katartarusan kayo latan. So ayan Ate Maricel, we wish you all the best and ayun nga sabi ni Ma'am Rosalie, nasabi din niya sa amin kung ano yung sitwasyon. So sana nga maging happy na tayong lahat. Talagang ganun ang buhay. So ayan, so happy birthday po sa inyo. Sana nga hindi pa ito yung huli natin pagkikita. In time, papasyalan kita ulit dito tatay. Ayan. No, pasyalan kita dito ulit pag may pagkakataon na yan. So ayun nga po, happy birthday sa inyong dalawa. And then, sana po'y matapos na itong pandemya na to para makalabas na tayo at makapamasyal kasi talagang napakahirap ng sitwasyon natin ngayon. Ayan nga, kahit tumulan, tumabagyo, sige pa rin. Patuloy lang ang buhay. At talagang dapat tayo magpasalamat kay Lord dahil kahit nakakaraos tayo. Ayan, may masisilungan tayo. Ayan, so maraming salamat po sa pagtanggap sa amin dito sa inyong tahanan. So, ayan po. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise Mo Deliver ko by Miss Malin Palabay. And of course, in cooperation with Ma'am Emily Lopez, siya po ang naging tulay para makuha namin itong pa-surprise na ito para sa inyo. So, maraming salamat po sa pagkakataon. Ayan po. And we would like also to thank po si Milk Tea Shop Kawak Pangasinan. So, ayan po. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. Kaya lagi lang po nating tatandaan. Every kissing is a blessing. God bless everyone. Thank you. Ayan. Surprise! Ayan. Maraming salamat.